Ang dami niya guys, dalawa lang kami kakain. Ang Tagalog ko parang naghahamon ng away. Hi guys, good morning. Today is March 9, 2021. For today's video guys, as usual, nagluluto na naman ako ng aming almusal. Ito yung mga lulutuin ko guys. Panorin nyo lang guys kung ano yung lulutuin kong almusal, mag-iimbento ako. Pero bago magluto guys, mamaya busy na naman dahil Tuesday ngayon, araw ng pagre-request ng supplies ng hospital nila. So mamaya, busy na ako guys. Kaya ngayon, magluluto muna ako ng aming almusal ng kasama ko. Panoorin nyo lang guys kung anong lulutuin ko. So, ano muna ako guys, mag-timpla ng... Wala akong gunting. So guys, magtimpla na muna ako ng mainit. Energy, hindi kasi ako nagkakape guys. Kung hindi Milo, energy. Kasi bawal sa akin yung kape. Pero guys, sa totoo lang, mas masarap yung kape kasi mabango. Saka parang pampagising yun. Kaso lang mayroon akong hyperacidity. Kaya bawal sa akin yung kape. Kain na lang tayo guys. Mamainit sa ata guys. Pasalamat dahil ko sa tanan-tanang support sa akong channel. Tsaka pasensya na din kayo kung medyo kabado pa akong humarap sa camera kasi hindi pa talaga ako sanay humarap sa camera. Sige akong practice, way pagka-practice. Kaya medyo kabado pa ako. Tsaka guys, sorry. Nanginayang din ako guys na hindi ako mag-upload dahil meron na akong ads. Parang sabi ng kapatid ko, sayang daw pag hindi ako mag-upload kasi nga yung iba. Sorry. Yung iba hindi pa nga sila monetize pero nagsisikap sila para ma-monetize. Tapos yung sa akin monetize na ako, sayang naman kung hindi ako mag-upload kaya nagsisikap talaga ako na makapag-upload. Nagtatagalog din ako dahil sorry, nasamid ako. Meron kasi nag-request na dapat daw magtagalog ako dahil hindi daw nila intindihan yung salita kong Bisaya. Saka sorry na din sa tono ng Tagalog ko na parang naghamon ng away kasi nga Bisaya, hindi talaga ako katulad sa iba na sanay magtagalog yung tono nila, tonong Tagalog, pero sa akin talaga bahala na kayo sa Tagalog ko. Yung Tagalog ko parang naghahamon ng away. Guys, yan yung sugdan guys. Nagsimula na ako guys dahil tanghali na. Isang patatas pala to guys.
Mahirap mag-isip ng lutuing ulam guys. Dahil palot ulit na lang. Minsan hindi na ako nagpe-film ng mga niluluto ko dahil na-i-upload ko na. Nung nakarang araw nagluto ako ng chicken apritada. Pero hindi ko na binidyo yun guys kasi palagi ko na niluluto yun. Ngayon, first time to guys, imbento. Hugasan ko muna guys. Isa. Hiwaan lang natin siya guys ng madiliit. So ito na guys ha. Hiniwa ko na siya na maliliit yung isang buong patatas. Saka lagay ko na dito guys. Tapos guys, meron tayong kalahating sibuyas. Hiwain din siya ng maliit. Tapos guys, ihalo din natin siya sa ating patatas. Yun. Tapos guys, lagyan siya natin ng 2 itlog. Dalawang egg. Tapos guys, lagyan natin ng green peas. Luto na to siya guys. Yung malambot na green peas, hindi yung green peas na matigas. Cooked green peas. Tapos, lagyan natin ng sardinas. Tinanggalan ko to ng sabaw guys, yung laman lang. Tapos guys, lagyan natin ng magic sarap. Lagyan natin ng asin. Tapos para mabango siya guys,
Lagyan natin ng garlic powder. Tapos paminta. So, ano siya guys? Atin isang iprito. Parang sa torta guys ba? Tortang green peas. At saka patatas na may sardinas. Ano siya guys? Ayun guys, lagyan natin ng butter. Ngayon guys, lagay na natin to guys. Takpan muna natin guys. Ganyan siya guys. Hindi ko sana videohan yung pagbaliktad ko. Ayan na siya guys. Luto na siya. Isang patatas lang to guys. Saka guys. Hi guys. So karon day guys, pag man na mag pamahaw, wala di ko mag-film katong nangaon ni kay agang kauban matanan dyan nagpa-TV. Natuwan ako yung mga film na itong pagpangaana mo, anja pagkahuman naligo ko. Anja karon guys, mag-request na ko guys. Daghan mo guys Anja nasortihan day ko guys kay wa ko nagkopya karon. Kay gihatod ni si Ja nga request.
Mao ni ara naghana guys na. Duha ka ban pipiran manihang i-prepare kuan pharmacy department ja. Karang nay guys mag asa ning buhaton guys kay daghan ra ba ni bisig abotang kog pila ka oras di na mahuman. Anja. Bye-bye.